Ito yung pinaka-ano ko sa'yo, tay. Pinaka-surprise. Oh. Wow. Yung mukha ni tatay talagang... yung mukha ni tatay talagang ano siya. Ano yan? Napawaw. Ayan, ngayong umaga guys, no, babalikan natin si Tatay Waning para dalhin yung mga naipangako natin sa kanya. Tulad nitong container, tapos yung radyo niya, tapos yung padlock. Bumili din tayo ng 25 na nipa. Ito po, Yep. malakas to. Nagkagawang-gawang na to. Kasya daw, may ito din eh. Kasya niya? Napakad mo na. Daga naman ito, good yun tayo. Baka mag-marala. Hindi na daw, digdi na lang Ano ba? Ilang pako. Daga na lang. Digdi na lang. Hindi na katabi ka, no? Nagbay tayo, may ibo ba? Ha? Daga na lang. Ayun. So, abandi pandigid dyan. Balang mo. Yan. Okay, thank you dyan. Nasa gusto Na. ako. Ayun na. Okay, sige. Thank you. Guys, dito na nga tayo kay Tatay Waning. So, eto na nga. Dala natin yung mga request niya. So, tuloy tayo. Tay Waning! Tay! Hindi tayo marinig. Tay Waning! Tay Waning! Hindi tayo marinig. Dali lang. Tay! Bumalik ulit kami. Iya. Ay, salamat. Dala namin yung nipa na pang ano mo dito, pambubong. Yung wala. Malalagyan na ng bubong to, no? Oo. Para yung bisita mo, maayos na, di na mainitan. Ah, Para yung bisita mo, di na mainitan. hindi na. Tapos, isa pang request mo, ito. Dito tayo mainit tayo. Dito muna tayo, mainit. Yung isa pang request mo. May lalagyan ka na ng tubig. Wow! Dito nga tayo sa loob tayo. Dito tayo sa loob. Medyo mainit yan. Tapos, may isa pa kaming ano. Anong tanghalian mo tayo? Ha? Anong tanghalian mo? Ha? Magluluto pa lang? Hindi ka kumain? Yung kumain kasi sa dalawang araw din ako wala. Asa kayo galing tayo? Nagtukal ng kupra. Nakapagtrabaho pala kayo. So, Wala ako yung hindi pa ko nabayaran. Kaya ka na mga bukas pa. Kaya mamaya nga pang paglalabas yung kupra.
Mamaya pa. So, mamaya pa yun maibebenta na. Baka bukas pa yun. Ano? Bukas ka pa mababayaran. May isa pa ako tayo ano sa iyo. May isa pa akong, ay dalawa pang sorpresa. Oh. Surprise. Oh. Wow! Oh, dalawa yan. Oh. Baka magkapalit ng ano tayo. Ng susi. Ito yung pinaka-ano ko sa'yo tayo. Pinaka-surprise. Oh. Wow. Oh. May libangan ka na? Pero sa ano na USB, wala. USB? Oo. Ay, mayo ka din ng USB. Di pila kayo ni tay. Di pila. Di battery. Okay. Wala ka naman dito ang kurente na. Magkanta ng balita. May, So, ngunyan, ang bigano ko ta, mga babae. Ha? Mga aesthetic sa diiriga. Oh. Asadi. may iim yan. Mga iraganon. Iim. Iyo po. Ay, yeah. AM po yun eh. Yung mukha ni tatay talagang yung mukha ni tatay talagang ano siya, ano yan, napawa. Oh, di ba? Tuwan-tuwa talaga si Tatay Waning na. Oh, may libangan ka na eh. Yan lang. Makinig ka ng balita. Manood na. Oh, patayin muna natin tayo, mag-copyright kami ha. Sige. Mamaya pag alis namin, saka mo ito patugtugin ha. Oo. Di ba mo yan? Oops. Hindi na ito. Ilang battery? 3 po. Tatlo. Tapos yung paggagawa natin tong ano mo dito, ano eh, sa labas. Eh, ito si ate, ay si kuya. Yun lang ko tapag ibuhong ka na eh. Dali masana na now. Ano pang ano para bubungan lang? Inlagman lang ini dyan. Tanganing tig-isip man kayo ni Tatay Waning so mga yung pumupunta daw dito, may maupuan man lang. Magkasya na kaya itong 25 na ano nito? Gatukan. Mapala. Ito yung hanap buhay dito ano eh. Yan ang arog ang pigigibon nito yung maling duyan. Tapos siya pa yung naglulubid. Ayan, nasabi nga ni Tatay Waning. Ayan po. Nasabi nga ni Tatay Waning marunong sa gumawa ng duyan. Mano-mano lang. Wow! Tay, masaya ka ba sa radyo, Tay? Masaya ka ba sa radyo? Oo. Nakuha mo yung mga crosser dito? Yung dala namin, nakuha mo? Yung dito sa taas? Saan galing itong mga bao, Tay? Saan to galing mga bao? Yung pinagtanggalan mo ng kupra? Sa pinagdanaw ko ninyo. Meron pa nga ako kasi hindi ko nadala kahapon. Lalaki nito. Yan, buti pa to si Tatay kahit hindi nakakita. Nagtatrabaho pa rin. Susumika pa rin, no? Mami ang
kung kilala ko siya. Talagang hindi. At ipapagawa natin tong ano, yung dito sa labas niya. Labas mo. Si kuya na lang gumawa. Ganito dahil nag-iday ka mo nag-igdi ka suod. Mamayo siya. Nagtukal. Kaya maray nga ni talaga no. Duwang aldaw siyang trabaho. Tay, pwede tayo gibuhon ano? Pwede gibuhon gakot dyan. Pwede. Mas matibay nga yan ah. Hello pa bagaan. Yun. Iyo nga ne. Iyo. Magkano naman to yung kilo ng ano? Ano, 50 po. 54? Ano yan? Hati? Hindi sarili niya. Postor niya. Ah, sa kaili niya. Ano yan? 54? Mahal ba yan? O mura pa? Mura na. Mura na? Dapat magkano ba yung Nag-i-80. 80? Nako. Ano ito yung pangalawang ano, mayroon yan may maliliit pa eh. Oo. Maliliit na ano, malalaki nga yan, yung sabing pahuros. Hindi ba pwedeng ibenta yan ng basa? Hindi. Kailangan tayo talaga. Puro resiko yan lang. Para mas mas mabigat. Nga, kaso so resiko naman, pa gagarabihan ka ng resiko. Baka kalahati yung rasiko niya na. Yun ay, iyo. Ay, nasimbol mo lang yung charger. Tambalak mo talaga maging inventor ano? Payong ko, ayos na. Po, saro dahil pa. Ah, iyo. Pati pa yung nag-aayos pa siya. Ayos yung Ang payong. sipag talaga to si tatay. Waning nga. Siya ang paraayos namin ditong payong. Ano pong kaya pa naman. Ninggo, ano, ning materyales. Hindi saro pa material sa magulang. Ay, putol itong gusto. Kaya pa pansalitan. Iyo nga ni. Hindi maghahanap ka pa niya ng isa pang payong. Marami yun dyan. Ano, sirapain yan. Marami sa'yo nagpapayo. Pero, natay mo na. Yan, ipapayos natin to guys para yung mga bisita daw ni Kuya, ay ni Tatay Waning, may maupuan. Daday, lagay mo. Sa tabaka. Hindi kaya kang tabak. Dahil na napahasok sa imong lagay. Igwa ka dyan. Igwa? Igwa? Iyon na ito. Pahan na. Una ko kaya mayo. Oop. Urak pala, no? Yun na yan. Buti pa to si Tatay Waning, kumpleto sa gamit. Ang karpintero ni Mayo. Ultimong tabak mayo, ano. Hindi, maganda kahit pa paano may income si Tatay Waning. Kumbakal niya tabako. Pang-ugbaso. Antay, ikaw na lang yung mag-ano, ikaw na silang ma-atop. Oo. Ako na. Murag na mo pa. Ito, siya daw yung gumawa nito eh. So, parang hindi naman gawa to ng hindi nakakakita. Pati yun ano no. Daya ito tupod puta yan. Ibang tabo. Nagkahiling ganyan ha. Kaya ko daw hiling ng puldok ng matagaan. May ng ano, may ng talagang alinaw-naw. Yung una namin pagpunta dito, binigyan ko ng 100. Sabi ko hulaan niya. Nahulaan talaga. May tapo ko sa imo. Oh. Ukudan mo dapat kung pinadayan na eh. Wow! Sigatos! Wow!
Paano mo nakakampay na sa kapasaan? Ito tayo kahit di napakuan to na. Ha? Oh, pagdating namin, ganito na to eh. Sayang naman kung hindi tatapusin. Sayang yung pagod ni tatay. Tay, magsayang ka na. Baka may pagkain ka na. Tanghali na. Makakain yung trabador mo. Anong ulam mo dyan? Sardinas? Ah, Sardinas? oh. May tubig ko ba? Meron pa. Marami pang tubig. Ba't may pagkain ba doon sa trabaho mo, tay? Nay. May pagkain? Hindi pa kayo magluto. Tay? Hindi na kayo magluto para makakain din. Hindi, wag na po. Ha? Wag na po. Okay lang po kami. Okay lang po. Mm. Kaya kayo